Ginagawa mo, Rold? Morning po. Pupunta kami sa bahay ng lola magsha-shovel. Nag-snow na naman eh. Kasalanan to ni Harold. Sinabihan na kasing huwag maligo kahapon eh. Ngayon tuloy, minalas kami ng kaunti. Ngayon sa labas oh. Medyo malakas pa ang hangin. Kaya masakit sa kamay. Ayan, oh. Okay lang na malamig basta walang hangin. Para hindi mahirap. Ayan, papunta na tayo kay lola. Nagkuntahan na naman yung snow. Ayan, para ito palang bridge na to, hindi ito natatambakan ng snow dito. Bali, ang bridge na to nagbubuga ng chemicals para matunaw yung snow o yung yellow. Kaya hindi delikado sa bridge. Kaya basa o tingnan, basang-basa. Chemical yun. Pangtunaw ng yellow. Snow blower. Dami-dami ng gabundok na yung snow. Galing lang yan sa parking lot na to. Gabundok na. Kapal na ng snow. Mas mataas ba sana sa sasakyan? Doon din sa kadulo. Ang na ng snow oh. Ang kapal na yan. Ang gabundok na yan. Hanggang doon sa kabila. Ayun. Hanggang doon sa dulo. Ayun, nandito na kami sa bahay ng lola. Tignan natin. Nasa likod lang. Ito yung sasakyan ni Harold. Ganon. Lamig. Ayun si Harold. Kinuha yung basurahan. Ang tita andun oh. Ayan po, naglilinis si Harold ng sasakyan. Dito tayo sa gilid. Si Harold nagpapala sa daanin ng mailman.
Daanan kasi ito ng ano, mailman papunta sa bahay-bahay. Ngayon, obligasyon mong palahin yan kasi pag na-disgrasya yung mailman dito, ikaw ang ano, sasagot sa problema nun. Diba, nadulas, ikaw ang may karapatan dun. Nasa property siya eh. Kaya pinapalahan na si Harold. Minsan ang naglilinis yung ano, yung itong kapitbahay namin. Snowblower lang niya. Kaya medyo madali lang. Parang yung nandito sa kabila ako. Snowblower niya lang. Daanan din yun ng mailman. Bilang bahay. Ayan, tapos na. Dito na lang sa palibut ng bahay yung kailangan gawin. Dito tayo sa likuran. Check natin si Gwapo kung anong ginagawa. Asa na ba yung isang? Ayun, malinis na dito. Napala na. Konti na lang. Ano natin, linisan pa natin yan. Ito, konti na lang. Ayan. Ayan po, malinis na dito. Malinis na doon yun. Malinis na doon. Kaunti na lang. Ito na lang sa palibot ng bahay. Yung yelo na bumubuo. Tatanggalin po natin yan. Ayun po, tapos na tayong magtanggal ng yelo sa palibot. Malinis na po yan. Tapos na. Hanggang po doon. Habang palibot po ng bahay, tapos na. Ayun si Harold, bibili daw ng vitamins niya. Nila pala. Vitamins ni Simon, tapos niya. Anyo. Yan ang vitaminsan po nila. Bali ang oras hapon na. Malamig. Tapos na kami magpala. Bali, pauwi na. Thank you sa panonood nyo. Salamat sa support. Subscribe po. Thank you. Bye-bye.